Apandok lang, video Ano sa baba? Noon mo, hindi rin. I was just hoping na sana madagdagan pa yung pera. Para sa atin naman itong ginagawa ko eh. Kumukulungan ka na. Dexter, maniwala ko! Dexter, maniwala ko! Tama lang! Tama lang! Sabihin mo, gusto mo sa akin ng pera. Pera kaya pala natin para sa... Tawag mo akong duduganan! Ikaw yan, Dexter! Tumigil na! Dexter, tama na! Dexter, tama na, please! Tama na, Dexter! Tagal mo nang alam na hindi ka tunay na anak ni Alfonso. Bakit po naman hindi rin? Pero ipinaramdam mo pa rin kay Joanna na puto ko siya sa buho. Joanna, salamat sa pagdala sa akin kay Lolo, ah. Kinanay ka magpasalamat. Siya naman nagturo ko saan pwedeng puntahan si Senyor Andres eh. Pero alam mo, hindi pa rin ako makapaniwala na si Tito Dexter may gawa nun. Eh, nung magkasama nga kami, parang ang bait-bait niya. Daming ganyan niyan, Justin. Kunwari, mabait sa'yo. Pero kapag nakatalikod ka, may iba naman palang gagawin. I'm sorry, Tita. I'm so sorry. Sa akin ang kasalanan ko. Pero ang pinakamalaking kasamaan, ang malaman na sa kriminal ng totoo kong ama.